Have a good day and positive life sa lahat ng ating mga subscribers, ka-followers, repa-peeps, ka-vapers, at lalo na sa mga bago nating katambayan at kaukayan. Dito lang yan sa ating YouTube channel, iVape. And our new video tutorial sa ating simpleng tambayan, Infinix Hot 11s NFC model, always restarting every 5 seconds. After using Wi-Fi or mobile data, naka-experience na ng ganitong klase ng problema, then kasama rin dyan yung sobrang lag or super slow ng application ng inyong Infinix Hot 11 NFC model. Kaya kung gusto mo malaman kung paano yung plakadong pag-troubleshoot at ano yung mga pwede yung gawin, alternate na mga solusyon sa ganitong klase ng problema ng Infinix Hot 11s NFC model, always restarting problem and lag on application and slow mo on other application. Yeah, simple at basic lang din naman niya. Kailangan lang ninyo supportahan, mag-subscribe, like, and share, and popping our notification bell para updated tayo sa mga ganitong klase ng video tutorial. And now, our first step ng ating video tutorial, always don't forget 100% check before this assembly. Kaya search ninyo sa ating YouTube channel, iVape, yung ganitong klase ng problema ng Infinix Hot 11s NFC model, always restarting every 5 seconds while using mobile data or Wi-Fi connection. And also yung mga lag sobra at sobrang bagal na mag-browse or mag-open ng inyong mga application ng inyong Infinix Hot 11s NFC model, or kaya sa iba pang mga Infinix, pwede ninyong i-apply itong ganitong klase ng ating simple basic tutorial. And for our second step ng ating video tutorial, then kailangan lang ninyong i-disassembly or baklasin yung unit niyo, yung inyong Infinix Hot 11s NFC model. Then once na baklas na ninyo, remove lang ninyo yung screws mula sa plastic cover ng motherboard. Then always be careful once na gagawin nyo yung ating video tutorial. It's not my own decision, it's your own decision, and follow your own risk. And for our third step ng ating video tutorial, always be careful when you removing battery of your Infinix Hot 11s NFC model. Once na na-damage nyo or kaya natusok ninyo using tweezer or any sharp metal tools, pwedeng masira or totally hindi na ninyo magamit yung inyong battery ng inyong Infinix Hot 11s NFC model. Same din sa iba pang mga model ng Infinix o kaya Android phone. Kaya iingatan po ninyo yan. And for our last step, pinali ng ating video tutorial about doon sa ating final solution sa problema ng Infinix Hot 11s NFC model, always restarting every 5 seconds while using mobile data or Wi-Fi, and also yung slow-mo application once na mag-open ka ng mga application or kaya sa videos or photos, sobrang bagal. Dito yung ating final solution, removing fuse on charging board battery ng inyong Infinix Hot 11s. On highlights ng ating video tutorial, kailangan lang po ninyo din. Pwede rin naman ninyo directly, huwag na ninyo i-remove yung fuse, jumper na lang ninyo. And any comment or suggestion, drop lang po dito sa ating video tutorial. At sa lahat ng ating mga subscribers, ka-vapers, at lalo na sa mga repaps natin katambayan at kawain, maraming salamat sa inyong lahat.